nagkakuya babae mo. Ano doon sa mong naong? Nihilak, Charles! Adlo ko yung kayo na dila. Hindi mo mapatay. Best reaction ever! Best in actress, gusto! Nana siya sa kabwebs, sure ko. Ang mga kabwebs rin. Yeah, usap ko ka. Uy, yung taga sa natin. Ay, sa kantino lang. Wala na, nalo siya dito sa gigaling ba? Sure ko. Gigaling ang mga patay. Tapos ganto ko sa tunga. Medyo magaman doon. Virgin yan siya. Sig manika doon galit mo. Hadlo ko yung dilo aski. Dugo na. Saan pa pa natin natin? Gani, di na matabunan doon. Sasali mo. Hindi lang ka na ko. Mabuang mo ko. Hala. Tubig na na. Tapos siya. Tubig man to. Tubig mo. Ginawa dyan ay. Giano ka sa tubig. Yan Ang lipstick ka na rin ba? Wala na kalima ako. Tapos naman siya yung sirena ka na napangking dagway. Doon sa mo. Yabo ka talaga na. Wala ka giya po. Isa ka lang